So ito nga guys, live na tayo ngayon guys. So welcome to live stream. Ito yung palayan dito sa amin guys, sa probinsya. Jen! So ito nga guys, so. Ayun guys, sa A20 guys, harvest na yan guys. Ano na sa A20. Ayan o. Ganda hinog-hinog na yan. So malawak din naman, medyo malawak. Oo nga. Yan. Saya tayo. Ayan. Sa 20 yung ano ito guys, harvest guys. Mama, yan. Ay, ang ulan yan, Ido. Pabayaan mo ido naan. Harvester yung pang ano dito guys. Init na. Ayun, mainit na. Maganda yung panahon ngayon. Sana nga pag ano maganda yung sikat ng araw. Shout out pala sa one viewers natin dyan. Nangakabutan mo daw camera naman. Tumalig dito. So ito na nga guys, oh. Magkanda hinog-hinog na. Maganda rin naman pala eh. So nakaka 48 sack dito guys. Iwan ko ngayon guys. Baka mga 46. Tansya ko lang mga 46. O kaya 45. So, malalaman natin yan guys sa A20. Kasi mag-harvester sa A20. So yan nga guys, mainit na. Anong oras na? 7. Ano ba nga ko yung mga dahon-dahon ka niyo? Kaya ano? Kaya may rusa oh. Siksik ano? Ano, Ruth? Kaya nga Pero ano ba sa DA? Grabe ang init, ha? So ayan guys. Mainit yung cellphone ko. Mainit na nga yung cellphone ko. Ayan. Wala na yun. Sigit lang. Ayan. May lilim din. Ang init. Uminit yung cellphone ko eh. Nag-init yung cellphone mo. Shoutout pala sa 2 million viewers dyan. Ang init na. Pati cellphone ko na. Nag-init na ah.
Shout out sa 3 million viewers. Huh. Nakabila din sa initan. O siya, shout out ka siya. Ang makulit kong pamangkin guys. Ayan guys, oh, madaldal yan guys. Sige nga, dito nga magdaldal sa live. Oy, bakit? Yung pamangkin ko yung guys. Saka kasama yung ama niya. Yung kapatid ko. Ay. Hindi kita yung ano doon guys, o yung aming ano, Bulkan Mayon guys, dito sa probinsya namin, sa Bicol, sa Camarines Sur. So ayan, hindi nga kita. So ayan, pauwi na nga kami guys kasi mainit na. Sa 20 guys, kita-kita ulit tayo guys sa live natin Sa 20. Ngayong ano ngayon ang? October? October 20. So kita-kita ulit tayo guys sa live natin guys. Wala na dumaan. Nasin ko kapag ko din mga nag-aaral. Ano? Ang parang pati ibigay. Ay, kubiday. Sama-sama pa to eh. Masagasaan ka dyan eh. So, sige guys, hanggang dito na lang guys. Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod kong video guys sa 20 guys. So, mag-harvester sa 20. So, bye-bye guys.